shortage para maka-import. Ganun talaga buhay. So, kailangan natin tulungan na i-stop yung importation. Alam nyo, yung importation ng fish, dapat ginagawa lang during close season. Kasi 3 months in a year, ikino-close natin ng pag-iisda para lumaki yung mga fingerlings. Kasi pag hinuli natin ng maliliit, wala ring value sa fishermen. Kasi mahina ang kilo noon, kaliliit noon, at hindi rin natin makakain. Kaya ginagawa natin, under IUUF, may close season, napapalakihin yung isda. And meanwhile, those close season, tinuturuan ng fishermen ng other livelihood para yun ang pagkakakitaan nila. Na-discover nila that after the close season, naku, ang laki ng kita nila kasi malalaki ang isda.